Sila dun sa kabilang side. So andito na lang sa tapat ng kalsada. Kasi parang umuulan ng pili. And mahirap ito kasi umaambo na. Baka hindi nila ito matapos. Yan yung delikado. Yung ginagawa dito, so ganito lang. Pipisain lang tong Basag ko para mabuo yung pili. Ayun. So, ganito yung mga ginagawa namin nung bata pa kami. Para buo. Masarap din to ilaga. Yung balat nito. Isaw-saw mo to sa patis, sa bagoong, tapos may sili, kalamansi. Kahit ulamin mo, pwede na eh. Ayan, pinupulot na nila po yung pili. So, tulungan natin sila po. Ba mahulog na. Ay ka maghulog ng yaw. Wala. Iyo.
Ito yung kanilang parte sa kalahating sako. Ayan, total papunta naman kami dun sa inyo. Isabay mo na to dito. Ayan, so nasa kalahating sako yung kanilang parte. Bukit niyo. Ako na kondo. Do, wala lang tayo do. Bisa parang kayo. Saan? Yung tindahan na. Ayun, sa tapat niya. So sa tingin mo magkano yung kikitain mo dito? 2,000 to day. 700 tatlo kami. 2,700 pesos. 2,000 piraso nito, 700 pesos. So pag tatluhin, magkano yung 200? 225? 225. 235? Oo, total. So tingin mo mag 2,000 kaya ito? So yan, ito yung nila, kinuha nila sa loob ng mahigit isang oras. Mahigit isang oras na pagkukuha nitong pili. Titignan natin kung magkano yung kikitain nila ngayong araw na to sa pagkuha ng pili. Hindi ko naman bibilangin pa yan, sir. Bibilangin pa? So, dito talaga sila nagbebenta. Ayaw. Wala mamahiling? Lahat to, galing to sa inyo? Yung magkano yung kinita mo dito sa lahat na to? Hindi pa naman kami dyan. Kukwentahan. Ay, hindi pa kayo nagkwentahan. So sa estimate mo, 2,000 kaya yan? 1,000? 2,000. Mga 1,700 ganyan. Ayan, so titignan natin ngayon kung ilang piraso ba itong na to, pili. So nakakabilib si kuya, no? Wala siyang inaayaw na trabaho. Panguha ng pulot pukyutan, pag-uuling. So ito naman pili. So dahil mag-isa ka lang yan, so tutulungan na kita. Yan, pag nagbibilang sila, dapat huwag mo siyang kakausapin, huwag mo siyang tatanungin kasi baka makalimutan niya. $1,000. 1,000. Pero 1,700. Oh. Sakto. Yung patada. Sakto sa hula. Hula-hula lang. So ay, galing ni Kuya Jomar mag-estimate ha. So 1,700 daw yung bilang nito. So nasa 1,700 nga. Yung 100 pieces, so nasa 35 pesos lang. So 595 lahat. So 1,700 na piraso. So hati-hatiin nila yung sa tatlo. So mayroon silang tiga 198 pesos. So yan po yung kinita nila Kuya Jomar ngayon. Okay na? Maghapon yan lang yung kinita mo ngayon? Aroy. So yun pala yung So mahirap talaga yung buhay pero ano lang yan, sipag at tiyaga lang talaga. So wag lang tayong susuko maghanap buhay na. Kahit ano. Oh. Hayaan mo na muna, importante. Meron kang kawali ngayon. Hindi na tayo manghihiram ng kawali. Ay, nanghiram ka ng kawali? Medyo kapatid ng... Oh, tama-tama yung bili natin ng kawali. So meron ditong, eto may lalagyan dito ng, ano na? Kutsara. Lalagyan ng kutsara. Ano to? Lalagyan ng plato. Okay, pagkatapos pagkain, manghugas na, ha? Oh, may lalagyan ng plato dito. Meron din ditong sabon. Tapos ito may sibuyas bawang. Oh, meron din ditong mangko. Tapos ano to, shansi, kutsara. So, kompleto na to. May plato din. Ay. May plato. Tapos bumili din kami ng ng kaldero niyo kuya. So, ayun natanggal. Oh, may timba din. Kompleto sa regados na yan.
Yan, ganyan magmalingki si Miss Oragon, kompleto talaga. So kung gusto niyo magkape, may tasa. O, may stock kayo ng tubig, may isang sakong bigas, tapos ito, yung isang box. Ayan, may biscuit oh. Oh, wala ka. Hindi kayo nabot. Ay, uy, man. Meron ditong dilata, asukal, ano to? Ito pa pala, meron pa. Lucky me. Lucky Me, suka, toyo, kapi, magic, tsaka gatas. Salamat po kay Ma'am Josephine Tere. So nagpadala siya ng 15,000 sa inyo. So nabawasan natin ng 6,471. Ang Edwards family nagpadala din ng 10,000 para sa inyo. So ngayon yung tira kuya, dahil nakita natin yung bahay mo medyo sira-sira. So ano yung pwede nating bilhin para maayos tong bahay niyo? Kaya na pang bahala sa'yo. Ha? Kaya na pang bahala. Kasi ikaw yung gagawa eh. Bibigyan na lang kita ng mga katulong. Kahoy lang siguro sa kailangan. Kahoy. So ano kuya yung masasabi mo sa mga sponsor natin? Tumulong. Ayan si Ma'am Josephine Tere, 15,000. Edwards Family, 10,000 pesos po. Yan. Maraming salamat po sa lahat po ng ating mga sponsors. Maraming salamat po sa tumutulong sa amin mag-ama. Hindi ko na inaabot na Ako iba, man. nawala yung sasabihin ko. Sige lang, sige lang. Salamat po sa inyong lahat na tumutulong sa amin. Yung sana po mapayos na yung bahay namin. Okay. Ikaw ano sasabihin mo? Salamat po. Salamat po. Ikaw. Salamat po. Gabi. Tulungan yung papa mo ha. Maglinis kayo dito sa bahay nyo na eh. Tapos pagluto, kayo nang bahala. Ikaw marunong ka magluto? Good. Mayroon po silang tira dito na 16,000 plus. So ito po yung gagamitin natin para mapatayuan sila ng kahit maliit na bahay lang. So at least hindi ganito na walang dingding. So walang lutuan. Yung sa gusto pong tumulong kay Kuya Jomar para maayos po ang kanilang bahay. So ito po may dadagdagan na. So hintay lang po namin ang inyong tulong. Yan. Sa gusto pong magpaabot ng tulong, paki-message na lang po kami sa aming YouTube channel at sa aming Facebook page po. Muli po akong humihingi ng pasensya doon po sa mga naghihintay kasi tambak na talaga po yung gagawin ko. So hindi po ako makapag-vlog dahil nga po dito sa paa ko, medyo masakit pa. So kagagaling lang po natin. Ayan, pasensya po talaga dun sa mga naghihintay ng ating mga videos. Lalong-lalo dun sa mga sponsor po natin. Ayan, pasensya na po talaga. Ayan. Ayan, oo nga pala. Yung manok baka masira, sayang.